buka sa imo. Naklok ko. Hindi nagpinigil. Wow! Palang ko dera ayon sa ano, kaya lang hindi ko maalam. Wala may makapagsin, hindi mag-taste. Hindi sila sa Quantibalaan mo, grabing mist eh. Kaya sa picture nga, ano, nag-originate ang fruit. Kita siya. Oo. Kita siya. Oo, eh. Wala din ah. Wala na. Tapos, kainap pa. Ang lupa. Toothbrush lang kami. 10 o'clock. Toothbrush lang kami. Ito namin ko si Piato. Dabinas ng gulo. Every night may fireworks. Short lang guro. Nag-change color na lang ako. Sa likod doon na ang let. Oh, Danawa. Look at the water. Tao the falls are different color. Like rainbow. I don't know how that's gonna come out again. Ano ko? 1, 2, 3, goes na. Yes! Naog na na. All done! Binbin na to. All done. All done ang time lapse ko man. Dahil